Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego, Diego, Diego. Magandang tanghali, kumikinang ina. Shoutout sa lahat ng mga natatraffic kasi madami na pong nanghangampanya. Kahit saan traffic na. Grabe. So, tapos ano pa? Friday. Oo. Tapos payday. Yan. Correct. Tapos, officially, nag-umpisa na yung local campaign Yes, elections. oo. Yan. So, kanya-kanyang parada na yan. Kanya-kanya Correct. ng rally. Yan, kanya-kanya mga pasabog, gano'n na. And I feel like it's normal, 'di ba? Correct. In any campaign naman talaga, you have to show your best foot forward. Oo. Talaga nga ipapakita mo talaga yung mga pwede mong ipakita. Kaya good luck po sa lahat ng mga tatakbo ngayong Ayan. eleksyon. Oo. At naway maayos po yung plataforma nyo po talaga para Ayan. sa taong bayan. Yun ang wish Hindi lang naman po ito natin. popularity contest. Correct. Hindi lang dahil doon, kundi talaga nga hopefully and prayerfully, 'di ba? Talagang merong may heart. Yung meron talagang gustong gawing pagbabago. Oo. Hindi yung kung magkano yung ginastos sa campaign. Ang unang gagawin, Sinikol mo yun, bawiin. sabi. Sinikol mo yun. Hindi kwento lang sa akin. Hindi kwento lang sa akin. Pero sa akin, hindi ko naman sure. Ang tingin- ang sa akin, Jex, kung natamaan ka, Wow. wow, di ba? Ikaw ba yun? Wala naman ako sinasabi. Ang sa akin naman ngayong election, it's not about the politicians eh. It's about yung mga voters ngayon eh. Ayan. It's about time na Correct. pag-isipan na. Hindi, tsaka it's about time na yung, ito yung katotohanan. Kasi minsan nagtataka tayo, bakit patuloy na nanalo yung mga hindi dapat na nanalo? Kasi I feel like yung mga bumuboto na hindi lahat ng mga nagrereklamo talagang tunay na bumuboto. O kunyari diyan sa opisina ninyo o sa tropa ninyo, 'di ba? Meron diyang reklamador ng taon tungkol sa palakad ng gobyerno, ganyan. Tanungin mo siya, bumuboto ka ba? Malaman-laman mo hindi registered 'yan. Nako. Ayan, kung sino pa malakas magreklamo mangbasa Correct, online. totoo. Hindi registered. Oo. 'Di ba? Yung mga ganun, kung sino yung mga medyo nag-iisip talaga ng gusto, kung papaano yun at sino ang dapat na iboto, mga hindi registered. Oo, yan. Yun yung masaklap na katotohanan, kaya yung sinasabi ni Jex, it's about the voters. Oo. Tayo na po talaga ito kasi yung mga nangangampanya, yung mga tumatakbo, sila ano na yan eh, given na yan kung ano man yung plataforma nila, ano man Ayan. pamumulitika nila, go. Ang importante tayo, maging wise naman talaga tayo. Correct. Diyos ko, bata pa lang tayo, Jex, vote wisely na yung ginagamit sa mga poster making contest sa school. Ayan, siguro ngayon it's about time dahil andyan naman ang social media. Madali na yung Yan. verification. Unlike before. Correct. Before talaga kung ano lang sasabihin ng kandidato, ano lang sasabihin ng mga leaders, yun lang. Wala kang way to fact check kung totoo ba yung sinasabi. Tama. Tayo ngayon, there are ways to fact check. Oo. Diba? What the facts, diba? Totoo yun. At saka, yung AI. Ayan, oo. Baka mamaya merong syempre siraan na yan. Aminin na natin may mga ganyan talaga. And speaking of AI, alam mo ba kanina, nung siyempre sa sobrang traffic, nanood ako ng CNN. Pinanood ko. CNN, taray. Inanap Nakakaintindi ka na ng English ka. Yung mga latest na meron daw pala talagang ngayon, di ba ang ChatGPT yung pinaka nangunguna ngayon? Oo. Ngayon hindi na. Hindi na? Ano meron na? ng deep Deep fish, deep steak, the deep fried chicken.
Ano ba yun? Basta dinownload ko parang siya. parang may sinabi. DeepSeek. Ayun, DeepSeek. Oo. Yan, ito na daw yung Ito tatalo na yung talaga leader na talaga ngayon. Kasi 1 year pa lang sila, grabe na yung AI nila. Parang ganun. And this is from China. Pero parang tsaka parang mura siya. Oo. Or Mas mura siya. Oo, Mas cheaper mura. siya. Although, tinry ko siyang i-download. Hindi ko alam kung, ba't hindi ko siya mag-gets eh. Hindi ko siya maintindihan. Pero anyways, in other words, grabe na talaga ang mundo ng AI. Kasi pwede mo na siyang patakbuhin ng opisina mo ng Diba? negosyo mo Naku. Yung calculation ng sahod, lahat. At ito na po yung sinasabi namin lagi na kailangan ipakita mo dyan sa opisina mo ay good, proper conduct, maayos na attitude kasi pwede kang palitan ng ChatGPT. Oo. Kasi ang ChatGPT walang attitude. Ang DeepSeek ay Oo. walang attitude problem. Ang Correct. pwede lang maging issue niyan, slow ang internet connection, yan. 'di ba? Oo. Mga ganun lang ang mga issues at concern niyan. Oo, halimbawa, diba? sige, computein mo yung mga sahod ngayon. Correct ka. Ikaw, reklamo ka. Tama, yung AI, wala siyang in reklamo. code lang, utusan niya lang. At saka, ang nakakalurkay talaga dito, segundo lang, meron na siya nagagawa. correct. Sige, siguraduhin mo lang mag-attitude problem dyan. Yung ilang buwan kang i-training sa AI, saglit lang eh. Totoo! Sa True Lalo Talangalong Eklavu, diba? Dito na nga lang sa station natin talaga nga, hindi nyo po malalaman kung ito po bang live na ito ay actual na live or pre-recorded na po siya. Tingnan nyo yung mga bibig namin kung totoo ba. Diba? Hindi nyo masasabi talaga kasi nga meron ng technology to pre-record, diba? Dati wala naman talaga. So, ganun din pagdating sa politika. Meron ng mga AI pagdating sa paninira. Ayan, isa pa diba? yan. So, baka mamaya meron ka makita skandal nung konsehal. Oo. Diba? Pero ang di mo alam, AI yun. Diba? Kaya kailangan to fact check, to verify the information. Ayan. Yun yung pinakamahalaga. Gamitin natin sa tama ang social media, mga kabisyo. Tsaka silipin nyo please yung track record din Please. ng binoboto ninyo. Oo. Naku, nakakaloka talaga. Ewan ko ba, yun nga, ako, ang feeling kong dahilan kung bakit gano'n, na nanalo pa rin yung mga, parang nagugulat tayo, ba't nanalo ulit, diba? Ang dami na nga nating issue doon. Kasi nga, Kagaya nino? Ha? Hindi sila. Mahal ko ang buhay ko, Jex. Mahal ko ang buhay ko, Jex. Kaka-anniversary nyo lang. Correct. At saka ako gusto ko tumagal ng maraming anniversaries. Gusto ko mag-celebrate ng 15 more wedding anniversaries and another 15 more. So, walang name dropping na magaganap. Alam nyo na yan, napagtanto ko lang kung bakit. Kasi nga, yung mga, I would be one of those persons na late nag-register, di ba? Although hindi naman ako nagreklamo, in my mind lang din naman talaga na nagugulat. O bakit ito ulit? Kasi nga, yung mga dapat na nagfa-fact check, yung mga medyo nag-research, hindi po kayo registered. Bato-bato sa langit, di ba? Tamaan talaga, promise. Ganyan. Kung sino pa yung mga reklamador mahilig mambash, yun pa yung mga hindi butante. Totoo yan. Bakit ka magreklamo? Wala kang karapatan, hindi ka kasi bumoto. Bumoto, wala kang karapatang magreklamo. Oo. Diba? Sa True Lalo Talangalong Eklavu. So we only pray for our country na talagang sana po ay maging maayos yung ating mga susunod na mga leaders. Ayan. Yan. At ihanda nyo rin yung sarili nyo sa noise pollution kasi siguradong iikot na yung mga trompa, yung mga jingle ng mga kandidato. Sa tingin ko, sa halip na magalit kahit mainis, tingnan nyo po siya sa tamang perspektibo. Na una, sarap naman pakinggan ng parang fiesta feels. Pangalawa, posibleng may padulas na 500 yan. So, huwag ka na magreklamo. Eto naman, parang bago ng bago. Ay naku, wag na nga natin tong topic, mahirap na, Jex. Kung ano pang ma-isplok natin, di ba? Pero speaking of proper perspective or tamang, kung paano mo lang titingnan ng mga bagay-bagay. Kanina lang, although I'm sure meron na kayong napanood na ganitong klaseng video, nagbabrowse ako sa net, tapos nakita ko doon yung merong isang lalaki na nagre-reklamo, sabi niya, ay nako, may trabaho na naman ako. Tapos nasa, ang eksena niya is, nasa opisina siya na maganda. Okay. Ang kanyang laptop ay ang kanyang ay Apple. Kumbaga, masasabi mo talagang pack na pack as in bonggang-bongga yung opisina. Pero yung kanyang thought bubble ay nakalagay, hay nako, nandito na naman ako sa opisina ngayong araw na ito. Naiinis siya, nagrereklamo siya. Tapos, next scene,
yung mga nasa factory na mainit, Aha. sikip. Yan, yun yung sinasabi na nagrereklamo ka dyan sa trabaho mo na naka-aircon ka, pang malakasan yung ginagamit mong computer, pero may mga ibang mga tao na lumalaban na ang init-init ng lugar na Tama. pinagtatrabahuhan nila tas hindi sila nagrereklamo. Correct. Nakakahiya naman, 'di ba? It's proper perspective lang talaga. Paano mo Oo. titingnan ng mga bagay-bagay? Tama. Kasi sa totoo lang, kahit yung lalaki na nagrereklamo, kahit ma-promote yun, mabago yung masunod yung gusto niya, darating din yung punto magrereklamo Correct. siya. Kasi yung ang perspective niya, Totoo. hindi niya na-appreciate kung ano Kung meron lang. siya. Oo. Totoo. Ang isang lagi kong sinasabi is, tandaan mo kung ano yung sitwasyon mo ngayon, pinagdasal mo yan noon. So kung hindi ka pa nakaka-graduate or bagong graduate ka, nagdadasal ka na sana magkaroon ako ng office job. 8 to 5 or 9 to 6. Yung the aircon, yung maganda yung computer, yung mabilis. Hindi ba't yan yung dasal mo neto lang? Oo. Yung present na meron ka ngayon, tas ngayon nagrereklamo ka. Totoo yung sinabi ni Jegs Kahit na ma-promote ka, kahit na tumaas yung sweldo mo, kung ganyan ka pa rin mag-isip, yan, di ba? Nareklamador ka ng taon, di ba? Di ka naman makinis. Magreklamo ka kung makinis ka, di ba? Kung ganyan ka pa rin, hindi ka talaga magiging happy. Tama. Promise. Correct. So, attitude of gratitude, yun yung talagang dapat na ipagpasalamat po natin. Ayan, matutong mag-appreciate kung anong meron lang. Ngayon. Oo. Kung ano lang meron ngayon. Oo. At this moment. Mhm. Kasi sa totoo lang, we'll never know kung meron pang mamaya. Yes. We'll never know kung meron pang bukas, Tama. 'di ba? So, kaya ito yung lagi ko sinasabi bago ka umalis ng bahay, huwag dapat kayong galit-galit. Tama. Kasi paano pag hindi na nakauwi yan? Correct. Diba? Oo. At madaming gano'n na Nagkasamaan kayo ng loob ng asawa mo. Correct. Okay, nagkasamaan kayo, nagkasagutan kayo na anak mo, hindi kayo nagkaayos. Ako talaga, kaya para sa akin, Jegs, hindi mahirap sa akin yung apologizing or saying sorry Kasi lagi kong iniisip yan na ang iksi lang ng buhay. Tama. Ayokong hindi na nga kami nagkapatawaran, masama ang loob ko doon. Tapos bigla siyang kinuha or bigla may mangyari sa kanya, madagdagan pa yung sama ng loob ko, di ba? Correct. So regalo mo na rin yan actually sa sarili mo wala kang sama ng loob. Tama. Oo. Ganyan Ang hirap nun. Oo. Tapos grabe yung pagsisisi mo. Correct. Diba? Dadalin mo yun. Oh, yan. Naku, tas papangit ka tas hindi na gumagana sa iyo yung botox kasi nakasimangot ka lagi. Hindi na gumagana sa iyo yung siyensya. Nakakaloka. Pero totoo, di ba? Anything can happen Yes. Lagi ko yung naiisip lalo, Jegs, kapag halimbawa, kasi di ba yung hagdanan natin dito, yung hagdanan po kasi namin dito. Yung spiral. Yung spiral. Oo. Mga ilang beses na ako talaga diyang ilang beses na ako diyang parang nabibiktima. Kapag ka masyadong mahaba yung Paalan suot yung kong- paakyat o pababa? Parehas. O ako lang ba? Sabihin ko Ako sa lang ba? mag-request tayo ng slide. Para lang sa'yo. Kaya ako lang ba? Pwede ba pa-slide? Kasi ang itsura po ng pa-spiral kasi namin, Oo. manipis po siya tumpakapal. Oo. So, basta nadadapa kasi ko na natitisod ako sa sarili kong pantalon, di ba? May mga ganon. And alam mo, Jegs, one wrong move. Ilang beses nangyari kasi sa akin yan Yung sumabit, kasi alam mo naman yung minsan yung mga suot kong palda, ang daming arte. Ang daming burlulot. Ang dami kasi nakasabit. Minsan talaga karma din sa kaartehan So, ang daming burloloy. O kaya yung sapatos ko na maraming, yun nga, burloloy din na posible akong madapa. Basta ilang beses na feeling ko, kinakatch lang ako ng guardian angel para hindi ako tunay na mahulog. Pero, accident prone siya talaga na pag magkamali ka talaga ng marmol. Patay na tayong lahat, buhay pa yung marmol di ba? Mahiluhin ka pa, lalo. Pag paikot pa kasi. Correct! Di ba? Pero one wrong move, umalis ka ng bahay nang maayos ka naglalakad. One wrong move, pwede kang mapilay. Tama. Pwede kang mabago. Para si Rocky nga, di ba? Oo. Nung yung tuhod niya. dislocate at yung tuhod niya ng matindi. Oo. Bumababa lang po siya sa rampa na hindi nga mataas. Oo. Hindi nga rin siya tumatakbo. One false move Yun yung sinasabi natin na anything can happen during the day. So, wag kang aalis ng bahay nang hindi kayo nagkakaayos. Kung man umalis ka na kasi nagmamadali ka at hindi kayo magkaayos agad, there is
many hours. There are many hours during the day na pwede mo siyang i-text at pwede kayo mag-ayos. Pwede niyong ayusin. Pwede niyong ayusin kasi you'll never know. Paano kung di na nakauwi yan? Oo. Diyos ko po, nasa huli lagi ang pagsisisi. Correct. Ayan. Pero totoo yun, Jex, no? Mas magkakaroon tayo ng appreciation. Kahit medyo morbid pakinggan o medyo masaklap pakinggan, mas magkakaroon tayo ng appreciation sa mga tao sa paligid natin. Kung isipin natin na pwede na siyang mamatay mamaya, hindi totoo. No, totoo. Hindi totoo yan. Ang saklap man isipin. Pero, hala, posible siya mamatay mamaya o hindi pa ba ako babait sa kanya? Hindi ko pa ba siya papakitaan ng pagmamahal? Paano kung wala ng chance? Kasi we can never tell kung Wala ano talaga talaga. mangyayari. Sabi ko kasi, ang perfect example ko, everyday. Oo. Everyday, pag umaakit ako ng hagdan dito sa atin, tsaka bumababa, may prayers talaga ako. Lord, iakat mo naman ako na maayos at tsaka ibaba ng maayos. Dapat sa susunod na yung mga nang-hiking, yung may mga lock ka. Madulas ka man nalambitin. Correct, may harness. May harness ka. Oo. Di ba kasi totoo, anything can happen. Yes. Ang saklap lang talagang isipin na anything can happen to anyone. Ayaw mong isipin yun, pero paano kung may mangyari? Hindi mo naman talaga masasabi. Ayan. Kaya nga dapat mga kabisyo, baguhin natin yung perspective natin. Kung ikaw ay yung tipong reklamador, kung ikaw tipo parang nega palagi. Tama. Di ba maliit lang na mga bagay, nagre-reklamo ka. Oo. It's about time, maybe napakinggan mo to. Correct. Ayan, At baguhin maisip natin mo yung na, perspective natin. o nga no, tama sila. May tama tong dalawang to sa utak, pero minsan tama din sila. Nagiging simple yung buhay kasi sa amin, i-compare namin yung sarili namin nung mga immature pa kami. Nung younger. Ang layo talaga, di ba? Yun ang Correct. pag-usapan natin kahapon. No? Kahapon kasi sabi ko kay Jegs, grabe no, I feel so loved today. Pero bakit ganun? Parang feeling ko hindi ko siya deserve. Kahit parang nahihiya ako kasi alam kong ano sabi ni Diego, kasi alam mo makasalanan ka rin talaga. Di ka perpekto, ganyan, 'di ba? So na-appreciate mo na ay oo nga. Kasi dati full ka sa sarili Correct, mo eh. Dati parang talaga deserve ko to, Oo, 'di ba? ayan, syempre. Ngayon hindi, minsan pag may mga pag sumusobra, parang feeling ko yung grasa. May feeling ako, bakit? Ayan, di ba? Deserve ko ba to? Correct. Arte. Kasi nakikita mo na yung sarili mo dati. Maturity is real. Character development. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!